People, ito naman ako para sa aking bagong tutorial. This time, gawin ko muna yung medyo pang higher math tayo sa differential equations. So, ano bang ituturo ko? Okay, this time, subukan natin mag-solve. Subukan ko turuan mag-solve ng exact equations. So, bago ako magsimula dyan, kailangan ko muna kayo alam niyo na ba yung partial derivatives? Review lang tayo na konti. Paano ba yung partial derivatives na yan? Okay, so, ang partial derivative ay kung saan yung kinoconsider natin na yung isang variable na constant. Paano ba yan? So, bigay ako ng sample. Ito. Ayan. So, this time, ginag-assign partial derivative symbol ay ito. Ito parang maarting D. So, paano ba isolve ang partial derivatives? So, actually, para lang din nag-solve ng derivatives. Pero this time, napansin niyo dito, mayroon akong dalawang variables, x siya kasi y. So, titignan ko nga, mag-a-assume ako dyan ng constant. At alin ang i-assume constant? This time, tignan ang denominator. Sabi, with respect to x. Therefore, ang variable natin dapat ay x lang. At lahat ng hindi x, so di y, ay kinoconsider natin constant. So, pag sinolve natin yan, so partial derivative daw ay equal sa, suot ko ng partial derivative, mahaba yun. Equal sa derivative ng xy with respect to x, partial derivative, ay actually, y na lang. Bakit y? Kasi inassume natin siyang constant. Plus, derivative nito, 2x, plus, derivative ng 3y, 3, nope, actually, 0 na. Kasi, ulitin ko, ina-assume natin constant ang y. So, 3, dalawang constant, 0, plus 0. So, ang sagot lang pala, ay y plus 2x. Okay? Okay. Y plus 2x lang pala. Mali na gets nyo ba? Ulitin ko, ang partial derivatives ay ina-assume natin constant ang isang given na variable. So, dito, dinamit ang with respect to x. So, ang variable na gagamitin natin ay yung x. X. At yung y, sa pansamantalang constant. So, derivative ng xy, y. Kasi nga, constant. Isipin nyo lang parang naging whole number siya. Okay? So, isa pa. Kung medyo nalilito. Ito to. Ito naman, same questions parang kanina, pero this time, with respect to y. So, alin dyan ang gagawin ko sa partial derivative na yun? Alin ang magiging constant? Okay, yung x naman. So, anong solve natin? Ano ang derivative nito ngayong xy with respect to y? Okay. Ang derivative niya ngayon ay x. Parang isipin mo derivative ng 3y, 3. So, this time, constant si x lang. Plus, ano derivative ng x squared? Okay. 0 na ngayon. Kasi nga, inassume natin na constant si x squared. Constant si x. So, x squared, constant pa rin naman siya. Derivative nito? 3. Okay. Plus, derivative ni 1. Okay, 0. So, partial derivative niya, ulitin ko, partial derivative niya ngayon ay x plus 3. Okay? Gets? Okay. So, okay naman. So, subukan niyo po sa video, tapos, sagutan niyo muna yung partial derivatives. Sagot na? Okay. So, para malaman kung ano ang gagawin kong constant, tingnan ko muna yung denominator sa this tab, sabi with respect to x. So, ang variable natin ay x at ang constant syempre ay yung naiiba. This time, ang constant ay si y. Solve natin. Partial derivative ni y squared with respect to x. Okay, 0. Kasi nga, ina-assume natin siyang constant. Partial derivative ng 3xy. Okay, ngayon, 3x na lang. Kasi, 3y na lang. Sorry, 3y na lang. Kasi nga, constant silang dalawa. Hindi natin gagamitin ngayon yung product rule na xy prime plus y prime plus y. Kasi, ina-assume natin constant si y. Plus, partial derivative with respect to x na 2y. Okay, 0. Kasi constant lang sila lahat, walang x. Plus, partial derivative. Okay, 4. Kasi, plus, 0. So, sagot, 3y plus 4. Okay, na medyo nagas nyo ba ang partial derivatives? Okay, so ulitin ko, ang partial derivative lang ay mag-a-assume tayo ng
isang variable ay magiging pansamantalang constant. Okay? Basta tingnan denominator. Kung hindi siya yung nasa denominator, siya yung magiging constant dun sa equation. Okay? Bakit ko tuturo to? Kasi yun ang nire-require ng exact equations. So, establish muna ako ng rules. Gagamit ako ng terms. So, as exact equations, ang form dapat ay some function of x and y dx plus some function of x and y dy. Tignan nyo. Talo sa dx, nakagrupo sa dx at dy lang equals 0. So, lahat na nasa side ng dx ay m. Lahat ng nasa side ng dx ay m. Lahat ng nasa side ng dy ay sasabihin ko si letter n. Okay? Tingnan ko, lahat ng nasa side ng dx ay m. Lahat ng nasa side ng dy ay n. Okay. Para daw malaman ko kung exact ang isang equation, kailangan ko makuha ang kanilang partial derivative. So, si m with respect to y ay dapat equal sa partial derivative ni n with respect to x. Okay, mamaya papakita natin. Hold that thought. Okay, print screen kung gusto nyo. Print screen lang muna. Okay, rewind. So, papakita ko muna yung mga steps. Pakita ko muna steps. Okay, medyo mahaba-habang steps ng partial derivative sa simula. Pero pag nag-gets nyo na yung pattern, mas madali na tong maintindihan. So, sa ngayon, pwede nyo muna i-print screen tong nakikita nyo sa video para may reference kayo may habang ginagawa, sinusolve ko yung mga problem. So, first things first, step 1, kailangan ko malaman kung exact may equation. Kasi kapag hindi exact ang equation, hindi gagana tong steps na hindi gagana yung solution. Tulad din ng parang homogeneous ang equation. Pag sinolve mo ang isang equation na hindi homogeneous, hindi yan masasolve. Okay? Next, integrate m or n. Yun. So, kailangan mo muna malaman kung m or n. So, at kailangan siyang integrate. Find the partial derivatives ng pinili. So, kung m, plus partial derivative ng m with respect to y, or n with respect to x. Oh, pinaalala mo kanina? Okay. Kaya yun yung reference natin ngayon. Kaya pwedeng balik-balik ta rin kasi sa exact equation, equal lang silang dalawa. So, pwede ka magbaliktad. Pero kung ano pinili mo sa simula, yun din ang gagamitin mo hanggang dulo. Ibale, print screen nyo lang muna. Mag-solve tayo mamaya, magigets nyo kung bakit. Print screen lang. Print screen na? Okay. Step 4. Equate the derivatives with m or n. Okay. Kung nakuha ko na yung partial derivatives ng una, number 3, yung derivative na yun, kukunin ko dito sa partial derivatives ni m or n. Paano? Parang medyo nakakarita yata yung Sara. Okay, wag ka mag-alala. Babalik tayo dyan. Pero kung pinili ko yung partial derivative ni m, kinuha ko yung partial derivative niya, yung sagot nun equals n. Or kung pinili ko yung partial derivative ni n, sulat ko lang yung buong solution na yun equals m. Print screen nyo ulit. Print screen. Payo ko lang. Print screen nyo para mag-guess nyo kung nangyari mamaya. Next step. Final steps, 5 and 6. Find the actual value of the constant. Actually, dahil mag-i-integrate tayo dito, kailangan nating, pagdating sa step 4, pag na-equate ko na to actually, kailangan ko siyang integrate. At kapag na-integrate ko yun, meron akong constant na lalabas. At kailangan ko malaman ang actual value ng constant na yan para makuha ko yung general solution. Tapos, kung ano yung makuha ang value ng constant, i-equate ko dun sa pinili ko nung simula. So, m or n. Sir, medyo nakakalito ba? Medyo nakakalito? Okay lang? Kasi nga, wala pa ako nakita ng sample eh. Kaya ulitin ko, pwedeng i-print screen, rewind, print screen yung mga steps. Tapos, para habang sinasolve ko itong problem, mag-gets nyo kung paano nangyari. Okay? Ready na? Okay, game. So, sa pinaka-sample dito tayo. Sa pinaka-sample natin. Okay. Kunin ko daw ang exact equation. So, first, step 1, alamin ko muna kung exact. Ano ba ang m at n natin dito? So, ito, sabi ko, lahat na nasa dx ay m. Lahat na nasa dy ay n. Establish muna tayo ng codes para at least mag-gets natin kung anong, para hindi tayo magkalito sa inarap. So, sabi, alamin na exact. Para malaman na exact, kailangan ang partial derivatives ko ay equal. Para malaman na exact, kailangan ang partial derivative ni m with respect to y ay equal sa partial derivative ni n with respect to x. Kailangan ma-establish yan. Pag hindi nasunod yun, hindi nag-equal, hindi gagana yung x solution na to. Okay?
So, kailangan ko malaman ko exact siya. So, kunin natin ang partial derivative nito. Distribute ko muna yung kay m. Partial derivative ni m with respect to y. Simplify ko muna. Ipasok ko muna yung 3. So, 3x squared y minus 6x. Partial derivative niya. Ano ang constant natin dito? Yung x. Kasi denominator natin si y. So, ang constant natin is x. So, derivative nitong 3x squared ay 3x squared na lang mismo. Kasi constant si y, di ba? I-assume natin constant si x. So, imagine na lang na parang number lang si x. Okay? Tapos, minus 6x. So, minus 6x tayo dito. Derivative ni 6x. Okay, 0. Kasi constant siya. Okay, partial derivative naman m with respect to x. Ito naman. So, anong derivative ni, sulat ko lang muna, x cubed plus 2y with respect to x. Anong constant? X to, anong constant? Si y naman ngayon kasi denominator ko si x. Ano yung constant si y? Anong derivative ni 3x? Okay, 3x squared. Derivative ni 2y, 0. Okay, nag-match ba ang derivative, partial derivative ni m at ni n? Okay, para silang 3x squared. Ibig sabihin, isa siyang exact, pwede na ako mag-proceed sa step 2 ng pang-exact equations. Okay, ano ang step 2 ng exact equations? Pag nakuha ko na yung partial derivatives, kailangan ko ngayon mamili kung anong pipiliin mamili kay sa dalawa. So, either sa m o sa n. Kailangan ko muna mamili doon. Tapos, i-integrate ko. So, ano gusto nyo? M o n? Ako gusto ko si m. Okay. Ito siya integrate with respect to x. Okay? So, ang integral nito with respect to x, i-assume natin constant si y ay 3x cubed all over 3 power formula times y minus ang integral na 6x. Okay, 6x squared over 2 plus, magkakalimutan ang mahiwagang constant. So, ngayon, dahil ang constant natin dito ay y, dahil ginamit natin partial derivatives dahil ang constant natin dito ay y, so maglalagay ako dito ng plus, some function of t with some function of y. Sabihin ko letter t, some function of y. Linawin ko. So, first step, exact, okay, check. Establish ko si m at si n. Mamili kung alin ang gagamitin ko. So, pinili ko si m. Kung pinili ko si m, kailangan ko siyang integrate with respect to x. At ina-assume natin ulit na constant nito ay si y. Constant pansamantalang, constant si y. In-integrate ko siya with assumption na constant si y, kaya nandyan siya. At plus, supposedly dapat ginasahan natin sa integral calculus plus c. Kaso, dahil may constant tayo na y, lalagay natin siya ng some function of y. Constant din naman eh. Pag derivative ko to, partial derivative with respect to x, magiging 0 din naman. So, sabihin ko some function of y. Bakit magagawin yan, sir? Kasi doon tayo proceed sa next step. Pag nakuha ko na yan, next step, step 3, kailangan ko yung partial derivatives ito. So, simplify ko lang muna. Mawala to. Ito magiging 3. So, magiging x cubed y minus 3x squared plus t, isang function of y. Samantala yan. Next, kunin ko ang partial derivative with respect to y naman. Una, integral with respect to x. Ngayon, derivative with respect to y. Partial derivative with respect to y naman. Medyo masakit ba sa ulo? Okay lang yan. Pwede nyo i-rewind na video. Ang purpose ka ng video tutorial nito ay para maturuan kayo. At pwede nyo i-rewind para mag-guess yung nangyayari. Okay? So, with respect to y, susulat ko dito. Derivative nito with respect to y, partial derivative with respect to y. Sulat ko na lang para di makalimutan. D of m, partial derivative, with partial derivative with respect to y equals ito. So, partial derivative niya ngayon. Anong constant natin? Partial derivative. Okay. Ang constant natin ngayon ay x na. So, partial derivative nito, x cubed na lang. Okay. Ito, 0. Okay, good. Plus, dahil some function of y to, hindi siya magiging 0. Kasi nga, hindi siya yung magiging actual variable natin. Sabihin ko,
t prime of y. Parang f prime of x noon sa calculus. Okay? Establish natin yan. Anong next step? Okay. Tapos ka ma-establish yun, yung aking derivative, step 4, i-equate ko siya sa n. So, sulat ko muna, x cubed plus t prime of y, ito yung nakuha kong partial derivative, equals yung n. I-equal ko siya sa n ngayon. Yan yung step 4. Tingnan nyo sa print screen nyo kung ano nangyari. Reviewin nyo yung print screen nyo para makasunod kayo na maayos. Step 4, equate ko daw siya sa n. Ano ang n natin? Oh, x cubed plus 2y. So, equals x cubed plus 2y. Bakit ko gagawin yan? Kasi dito lalabas ang ganda na exact equation. Kaya ang purpose ng simula na dapat equal yung partial derivative sila. Kasi, dahil napansin nyo, para sa x cubed, mawawala. Ang goal ay matira lang kung ano yung hinahanap na variable. Ito yung papasok step 5. Ano daw ang actual variable? Okay, nag-cancel out. So, natira lang t prime of y equals 2y. So, ngayon, anong mangyari bakit yun naman t prime of y? Kasi, yung makuha ko, ito ay actually constant at alamin lang natin kung ano yung actual value ng constant na yun sa step 5. Step 5, tignan nyo. So, paano ko makuha actual value ng constant? Naka-prime to, di ba? So, next step ko ngayon, integrate ko na both sides with respect to y. Integral ito, t. Actually, t prime of y, integrate ko lang yan, magiging ty lang ulit. Equals, ano integral nito? 2y. Okay, 2y squared all over 2. Okay, so ang ty ko ngayon is equal to y squared na lang. Okay, pwede nyo ulitin ko, pwede nyo i-rewind ang video para mag-gets yung nangyayari. Huwag katingnan ng review ang print screen para at least malinaw. Okay? Next, dahil nakuha ko ng ty, babalik ako doon sa pinakasimula. Nalala yung ginawa kong m? Okay. Ang ginawa ko sa m, balikan ko lang. Ginawa ko sa m, kinuha ko yung partial integral. Ang integral with respect to x. Ito. Kinuha ko yung partial integral with respect to x. Isusulat ko ngayon yung actual value ng y dito. Di ba may ty tayo dito? May ty? Ngayon, papalitan ko siya. Nakuha ko yung actual value y squared. So, isulat ko ngayon yung m, yung mismong actual, yung in-integrate natin na m. Ito, isulat ko ulit. Teka lang. Isulat ko lang ulit. Maayos. Nagiging simplified form. Kupayin ko sa simplified form. Yan. So, x cubed y minus 3x squared. Ngayon, dahil na-solve na natin si ty, ang value ng ty ay, ano yung value ng ty? Okay, y squared. So, hindi na ty lalagay ko ngayon. Sulat ko ngayon, plus y squared. Siyempre, para general solution equals c. Okay. Medyo sumakit ba ulo nyo? Okay lang yung pag first time sa exact equations. Pero tingin ko, kakilaganda ng videos, pwede nyo i-rewind ang mga steps. Tapos, ulitin ko, pwede nyo print screen yan. Print screen nyo yung mga steps para may idea kayo kung ano nangyayari. O at least may reminder kayo kung bakit yun ang ginagawa ko. Okay? Okay, di bali. Meron pa naman ako sample. Ano pa akong sample? Okay. Ito naman. Okay. Solve xy d plus y, x minus y dy. Okay. So, check natin. Exact equation ba to? So, wag kakalimutan sa pag-solve ng differential equations. Kailangan nyo muna i-check kung anong klaseng equation siya. Kasi, minsan, yung mga ibang bata o ibang mga nagsosolve, inisip nila agad, exact equation to agad. Ina-assume lang nila ganun, tapos hindi pala homogeneous. So, hindi nagagana agad yun, sasablay na yung solution mo. Or minsan, sa ibang case, napansin ko, yung ibang separable equations, sinisolve nila as homogeneous. Sayang, hindi na naman masasolve. Lalo na pagdating sa pag-integrate part. Okay? So, check ko muna. Ulitin ko ulit, ito ang ating m. Ito ang ating n.
Yan ko, para pare-pares tayo ng ano man. So, solve ko siya. Anong gusto niyo solve ko? M o N? Actually, solve ko both ways. Patunayan ko na pwede yun. Oo, solve ko siya this time both ways. So, ngayon, solve ko muna siya sa M. Step 1. Pero, step 1, check kung exact. So, partial derivative ni M with respect to Y equals, partial derivative niya, sulat ko lang muna X plus Y, sulat ko lang muna yung problem. Partial derivative. Sino constant? Okay, si X ang constant kasi partial derivative si Y. So, sagot, 1. Derivative ni X, 0. Derivative ni Y, 1. Next, kay N naman. So, partial derivative ni N with respect to X. Anong partial derivative niya? Tingnan na equation. Okay. With respect to X, anong constant? Sulat ko lang muna pala para ito. Anong constant ngayon? Okay, si Y naman ngayon kasi denominator si X, ang variable natin si X. So, derivative niya ay actually 1 lang din. Tapos 0 si Y. Equal ba sila? Si M partial derivatives? Equal? Okay, proceed. Isa pala siyang X equation. Mag-proceed na ngayon ako sa pagsasolve. Okay. Next step. Nakuha ko ng partial derivative. Proceed. Mamimili ako M or N. Ang gusto ko, si letter M muna. Letter M. Sulat ko si letter M. Okay. Sulat ko lang muna si letter M. Tingin ko, pwedeng i-review, rewind. Tingnan ang print screen sa cellphone para malaman makakasunod. Kung nakalimutan ng mga steps, tingnan ang print screen sa cellphone. Okay. Sulat ko lang muna X plus Y. Sulat ko muna. Next step. Step 3. Integrate with respect to X. Pinili ko si M, i-integrate ko siya with respect to M. With respect to X. Ayan. So, ano integral niya? Pero tandaan, dahil sa exact equations to, mag-assume ako na constant si Y pa nag-integrate. Okay? Assumption, constant si Y. Okay. So, integral nito, X squared all over 2 plus integral niya, Y. X, constant si Y, di ba? Nako, reviewin na integral pag nalito. Okay. Plus, some function of Y. Ilan muna? Step 2. Step 3. Kunin ko ang partial derivative with respect to Y naman. Pabaliktad. Partial derivative with respect to Y. Okay, anong partial derivative nito with respect to Y? Okay. X. Pasulat ko lang muna. Partial derivative na nakuha kong integral. So, sabihin kong MI na lang para sabihin integral. With respect to Y equals yung X. Partial integral pala. Integral ng derivative derivative with respect to Mx plus derivative nito some function of y, t prime of y o function of y. Okay? Para saan to? Next step, ano? Okay, yun nakuha kong sagot, i-equate ko dun sa kabila kay letter N naman. Okay. Sulat ko ngayon, x plus t prime of y equals letter N. Ano ang N natin? X minus Y. X minus Y. Okay. Dito, ulitin ko, sa step na to, dito, sa step, ang purpose talaga ng pag-checking sa exact equation ay para sa moment na to. Kasi ang goal, kung pinili ko yung Y lang, dapat lahat ng matira dito, Y. Or pinili ko yung isa, X, lahat ng matira dito, X. Mamaya, papakita ko. Okay, kung hindi ka pagdating sa step na to, may naiwan na X, hindi na-cancel out yung X, medyo kabahan ka na. Dahil baka either hindi siya exact, o mali ka sa ginawa mong partial derivatives. Okay? Okay, so, tatanggalin ko to. Tapos, tatanggalin ko to. Hindi ko napapaliwanag kung paano, ha? Alam niyo naman siguro. So, ang t prime of y ko pala is equal to negative y. Okay? So, next step, na nakuha ko ng t prime of y, kunin ko ngayon yung actual value niya. Actual value. So, integrate naman sila ngayon. So, integrate both sides. So, integral ng t prime of y. Okay, yan. Equals integral ng negative y with respect to, dy to. So, ito, integral niya, ty ulit. Equals integral negative y squared all over 2. Nung nakuha ko to, babalik ako doon sa simula. Doon sa unang-una
na may ty. Ito, may ty siya. Papalitan ko lang yung na-solve ko. So, sulat ko siya ulit. X squared all over 2. O, dikit ko lang para makita. Dikit ko lang. X squared over 2. Nakita ba? Kita ba? Yan. X squared over 2 plus yx plus, ngayon, ty na siya. No, na-solve na natin. Actually, plus pala, plus negative y squared all over 2. Huwag kakalimutan ng favorite number. Constant plus c. Okay. So sulat ko lang na mas maayos para naman for magandang tingnan. Gantayin lang natin na itsura. Gantayin ko na itsura. X squared all over 2 plus yx minus y squared over 2 equals to c. Or total, kung gusto niyo talaga sobrang perfect nyo, multiply, tanggalin ko denominator, multiply both sides ng 2. X squared plus 2xy minus 2y squared equals 2 times c pa rin naman. So, c na lang ilalagay ko. Ulit. Okay. Ayos ba? Dali lang palang exact equations. Medyo nakakalito ng simula, pero kapag nag-gets nga na yung pattern, actually, ang pag-solve sa differential equations ay pagsusunod lang ng pattern correctly. Okay? Ang totoong challenge dyan ay kung na-miss out mo yung pattern. Actually, ang totoong challenge is kung anong klase equation yun, anong pattern ang gagamitin ko. Okay? Actually, pagdating sa case ng homogeneous, ibang step yun. Pagdating sa separable, ibang step na naman yun. Kapag mali ako ng gagamiting steps, maliligaw talaga ako. So, wag kakalimutan na step 1. Always check kung exact ba siya or not. Okay? Okay. Next problem. Mga pala, sinabi ko, isosolve ko siya bilang n. Okay, balik ako muna dito. Sabi ko, paano kapag n ang pinili ko? Gusto ko maiba, n naman ang pipiliin ko. Okay, solve natin siya bilang n. Teka lang. Okay, solve ko siya bilang n. So, ulit yung step 1 ngayon. Copy si n. X minus y dy. Okay, ngayon, integrate ko siya. Dahil dy ako, integrate ko siya with respect to y. Integrate with respect to y kasi nga pinili ko ty. Pero this time, ang constant ko, si x. Magiging constant si x. Okay, magpabaligtad kumpara kay m. Okay, so solve ko natin. Integral niya, x magiging x, y, kasi nga assume sa constant, minus y squared all over 2 plus, kanina, some function of y, ngayon naman, some function of x, kasi nga, sa side ni n, constant si x. Okay? Nagets ba? Babaligtad dito sa kabila dahil pinili ibang side. Pero pwede. Ang kinaganda ng exact equation ay kahit i-decide ang piliin mo, basta mo sibuk yung tamang steps, lalabas at lalabas pa rin na sa bandang huli ang tamang sagot. At ang goal lang naman dito ay kailangan ko malaman ang value ng t of x. At paano malaman yun? Ito na, next step. Ano next step? Okay, partial derivative with respect to saan? Okay, ito ang clue nyo. Kailangan di siya maging 0 ay partial derivative kasi integrate natin siya mamaya. So, kung x to, so partial derivative ng n with respect to x. Okay. Ito ang clue nyo. Partial derivative with respect to x. Para ang clue nyo. Kanina y, kaya with respect to y kasi kailangan di siya mag-0 eh. So, partial derivative nito with respect to x. Anong constant? Si y. Okay. So, y, tama. Tapos ito, 0. Kasi nga, partial derivative of x. Assume na constant natin si y. 0 plus t prime of x. Okay. May napapansin ba kayo? Next step. Substitute to tuon kay letter m naman. Ayun, si letter m. Ayun. So, y plus t prime of x equals x plus y. Okay. Napansin nyo? Ulitin ko. Ngayon, the t prime of x, ang goal dito, pagdating sa step na to, lahat matira x kasi kailangan natin integrate to eh. So ngayon, nalaman mo tama ang ginagawa mo kasi lahat na natira sa dito, x. Kapag hindi yun ang nangyari, hindi mo ma-integrate to, may mali sa ginawa mo, or B, hindi siya exact. Okay? Ingat-ingat. Ingat-ingat. Practice. Okay. So, paano naman to?
Okay, so next step, kunin ko, nakuha ko na si t prime. So integrate ko both sides, yung dalawa. So t prime of x is equal to integral ng x with respect to x. Kasi kailangan ko malaman ng value ng tx eh. So integral niya, tx pa rin, equals, integral nito, x squared all over 2. Kamukha ba? Balikan natin. So babalik ako sa pinanggalingan ko. Simula. Ayun. Diyan ako nagsimula. So sulat ko ulit. Sulat ko lang ulit. X, y, minus y squared all over 2 plus x squared over 2. Pares lang pala. At wag kakalimutan, dahil ito yung last step ng const dx equals t. Okay, napansin niyo ba? Kumukha na, no? So, ganun let times 2, papares na sa kanina. Hindi ko na nagpapakaya, simplify pa kasi. Alam mo na, pares naman na kanina eh. Okay, napansin niyo ba? Dito pa lang sa partial integral, na-solve ko na yung equation. Partial integral lang. Basta exact, nandito na agad yung sagot. Ang kailangan ko lang malaman, anong value ni t of x? O ni t of y? Yan lang, dyan lang papasok yung mga additional steps. Okay. So, medyo nagkakaroon na ba kayo this exact equations? Okay. Wala problema. Ulitin ko, pwedeng i-rewind ng video. Tanong sa comments below kung gusto niyo nang may nalilito kayo. Practice. Okay? Okay. Sige natin kung kaya nyo to. Exact equation din ba to? Talaga? Kaya naman. So, paulitin ko, pwedeng i-rewind ng video para pag-aralan. Tapos, tingnan natin kung tama sagot. Kaya ba? Basic lang. Kaya nga mag-solve ha.